Nagpapasalamat ko kanya, mama. Makapasahin. Paki-open! Happy birthday to you. Okay na! Andyan ko si Ma'am Karen! Halika! Halika na, ate ko. Lapit ka. Paki-open! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy 20th birthday, Karen! Palakpak naman dyan! Ayan! Wow, Karen! Dito ka sa gitna. Ayan! My bouquet! 18th birthday! Wow! Meron Ferrero! Okay! At syempre, meron ka rin teddy bear! Para may malakap ka sa gabi. At syempre, meron ka rin cake! Okay, mother, pakihelp mo ako yung anak. At dahil crazy ka na, meron kang red wine! Okay, mother, pakihawak. Pagpalagtingin na yung ating ito ng flowers niya. Mahalin. Okay! Sana may magbibigay din sa akin. The whispers in the morning of lovers sleeping tight, rolling by like tender night, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I feel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Karen! Bago mo i-blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. So, wish, wish, wish!
Maaari ko bang basahin ni sino? Si Ma'am Helen. Ellen? Si Mami. Mami. Okay. To my dearest granddaughter Carene, may your birthday be filled with moments that are overflowing with laughter, love, and happiness. So you work hard for your studies and you have good future in your life. I hope all your dreams come true. Happy 20th birthday, granddaughter. Wishing you all the best and God bless. Love, Mama Lina and Daddy John. Yay! Palakpak naman dyan! At syempre, andyan na rin ang mama at saka papa. Ano pang mensahe sa inyong anak? Ang mensahe ko, yung aking anak ay sana galingin niya yung pag-aaral at hindi siya makikipag-asawa agad. Pag-aaral muna. Yan ang wish ko sa kanya. May mga pasangin mo. Oh, yun ang wish na yun ng iyong papa. Mama, mensahe para sa iyong anak. Mensahe ko sa aking anak, mag-aral lang muna mabuti. At saka to pa rin niya yung mga pangarap niya. Happy birthday. Ay, nandito ka ating mo. Message mo lang kay manang niyo. Yung gay ko, May kadwa ka. May gagawin. Okay. Oy, kaya natin. Message mo lang kay ating mo manang niyo. Okay. Di-message ko kanya mo. Agadal ka nga mabuti, guy. Agagagat ka, diba? Uy! Agad ako! Ano, sursor nga, sursor. Ikote. Agad ako. Yung message ko si ate, sana no, huwag ka nang pasawa. Okay lang, nasa gitna siya, no? Gitna ka. Okay lang yan. Okay, Karen. Ano ang iyong masasabi kay Mama at Papa John? Mama Lina at Papa John. Mama! Mga pasangin. Ang na-expect thank you, ta. Sinurprise that because for the first time. Magandala ko nalalaing para kanya. Dakang pasalamat ko kanya, mama. Makapasakin. Thank you, mama. Ni Daddy Jan. Thank you, pa-surprise mo. Pag itag ito'y handa, mama. Awan kayo na awan tiyag ko kanya ito'y. Kasi kami amin na mga si Kati superwoman nga grandmother ni mama. Thank you very much. Love you. Ay, nasunggarap kay Karen. Ayan. Ang mga kapatid ko niya kung yung parents. Ayan. So, okay na? Okay na. Okay. So, magpapakilala na ako. Okay? In behalf of Edna's Flower Shop and Party Meats, thank you, Ma'am Lina and Sir John sa pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang surprise ang nice na ipahatid sa inyong granddaughter na si Karen! Okay. Masaya, Karen? Makapasakit. Anong feeling? Anong feeling pag ikaw ang sino-surprise? Kasi kaya ito ma-surprise na pabigla-bigla. Tapos ang mo expect ano niya ito. Kasi lang, dati kahit kung may bagang naman kung may baga, isangit ko lang ganun. Tears of joy. Ayan, iba yung ako yung papagaot, iba yung ikaw. Ayan, sobrang saya ni Ma'am Karen. At syempre, ang wish ko ay sana ay mag-aral na mabuti. Ang maglaklakot siya, kung na nagmagsat mo. Ang gagagat, ito yung nagtibalay. Okay? Ayan, so kung na naman yung Kamaliteran. hanggang may nagasasawa. Okay? Okay, so happy 20th birthday, Karen. Thank you ha. Thank you talaga, Mother. Thank you. Ayan, salamat. So, palakpak ulit sa kay Karen! At syempre, thank you
you po kay Mama Lina and Papa John all the way from England, London. Ayan. Yay! Bye! Woo! The whispers in the morning of lovers sleeping tight, rolling by like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. Lost is how I feel, lying in your arms. When the world says too much to take, that all ends when I'm with you. Even though